Mm. Sisiw. Hello mga ka-foodiebis! Today kakain po tayo ng adobong balut at guya ng manok, mga ka-foodiebis. At meron tayong rice at meron tayong sarsa. Ang drinks natin, Del Monte pineapple juice. Yes mga ka-foodiebis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga ka-foodiebis, malinis na yung kamay namin. Mga tamkay Kapampangan. Mga tana po. Opo. Unang subo natin tayo ng balut. Balut. Oo. Ito, oh my God. Tagalin na natin yung ano. Stick. Tandaan. Yan. Yan. Ay. Sisiw. Uy, Diyos ko dahil sa sisiw. Ang una subo ay para sa inyo mga ka-foodiebis. Kain po tayo mga foodiebis. Kailangan ko lahat, pati matigas. Ito yung sabaw ni sarsa. Ay, sorry. Ito. Atay manok. Sarap. Balon-balonan. Del Monte. Cheers. Cheers! Sarap mga ka-foodiebis. Ay, nahulog na. Balat to. Gusto kong lagyan ng sarsa. Ito. Natumba. Ay, natumba. Yaman na. Sisiw. Lagyan natin sarsa. Chichi.
Ang ganda. Haba. Sisiwa. Grabe. Sarap. Lagyan ko lang siya. Masarap pag may ano. Ay, ito. Sarap. Grabe sarap. Ang galing talaga ni Kusinang Kabalan, no? Galing. Egg. Balot. Ikaw. Saan ang balot na? Kaya ka. Grabe ang sarap. Gusto na natin ito ba? Ay, sorry. Last. Bakit? Dahil matigas. Laki eh. Ay naka Foodiebis, naubos po namin ang balot at guya ng manok. Napakasarap po talaga. Ang galing talaga ni Kusinang Kabalen. Ayan, thank you Yes. so much Kusinang Kabalen. At mga Foodiebis, gusto din po namin magpasalamat sa mga nag-send ng star nung nag-live po kami ni BBM. Sila, Lea Payawan, Cynthia Aguilar at si Paul Mercado. Ayan, meron po siyang channel, Hungry Mangyan. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo kay Hungry Mangyan. Yes. Thank you so much po sa inyong lahat. Shop out. Thank you so much. And Ma'am Cynthia
Aguilar. Thank you Ayan, so much thanks po, ma'am. God bless po. Thank you so much at Leia Payawan. Mga Kapudibis, meron po kami Facebook page. Mag-follow na po kayo. Opo. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan at Cook Like Crazy. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga Kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, Share and subscribe. Thank you. I love you.